Good morning guys! Holiday ngayon. Wala akong magawa dito sa bahay. So mag-vlog na lang ako. Naisipan ko i-tune up yung motor ko. Paano mag-change oil ng motor. Tune up ng motor. Bibili muna ako ng kailangan ko. Langis. Bili ako sa Shell. Actually lalakad lang ako. Hindi na ako magmomotor. Diyan lang sa may tapat ng bahay. So, samahan niyo ako. Tara! Ako ngayon sa Shell gasoline station. Ito. Kaya, so ayun guys, nandito na ako sa labas. So ayun, nakita nyo naman yung Shell station. So doon na ako bibili ng langis. Kasi no budget. Ay, wait lang, mag-withdraw muna ako bago ako mag-ano. Okay. So, ngayon guys, nakabili na ako. Yan yung nabili ko. Shell AX7. Semi-synthetic. Worth 265 yung nagastos ko. Babalik na ako ng bahay. Kuha mo na akong gamit. Pambukas. Mga kailangan natin sa pag-change oil. Y wrench 8mm na size, 10mm na size, 12mm na size. So yan. Tapos 19mm na box wrench. Kung backup lang, nag-prepare ako ng socket wrench. So yan, socket wrench. Tapos, kailangan natin ng oil filter. Importante yan, guys. Importante. Pag di natin pilitan yung oil filter, sasama na yung mga dumi ulit dun sa langis. Better na magpalit ka na lang ng oil filter. Depende sa inyo kung talagang wala kayong budget. Pwede naman din yung palitan. Okay lang din naman. Actually, ginagawa ko yun minsan. Hindi na ako nagpapalit. Sabi nila, every 5,000 kilometers daw kailangan palitan. So, ako, hindi. Every change oil na lang. 80 pesos lang naman to. Tapos, pinaka-importante na kailangan natin ito, langis. And also guys, kailangan pala natin ito, lalagyan ng langis, yung lumang langis. Kukunin ko lang yung motor ko. Ngayon siya sa service. Guys, actually nakalimutan pala tayo kanina ito, yung budo. So, first is ito. Lalagay natin yan. Tapos, kailangan natin buksan yung 19mm. Ito, 19mm na bolt. So, yun. Guys, yung pagbubukas ito, dahan lang naman. So, na kasi hindi naman gano'n kahigpit mo. Ito, kailangan natin yung bulos. Ano pala yung bolt is may kasama siyang copper washer yan para hindi lumabas yung langis or mag-leak. Kailangan yan. Minsan kasi kumakapit yan dito eh. So, ayan. Lumabas na talaga ng langis. Kailangan natin kahit pa rin. Habang tinitry natin yung langis dito, tanggalin na natin itong oil filter. Yung oil filter, tatlong bolt siya. Tatlong bolt, which is 8mm. And then, yung pagbukas ito, dahan lang din kasi hindi naman gano'n kaipit nito. First bolt.
cover. Yung cover may kasamang o-ring. So, linisan natin para siya sityo. Okay, tapos lagay nyo lang sa tabi. Okay. Oil filter. By the way, ito pala yung first vlog ko na monolog ako. And mukha ako nakakaya sa mga tao. So yun guys, malinis na. Yan yung itsura ng loob ng oil filter. Yun guys, let's make sure lang na wala ng langis. Hindi nyo kailangang higpitan ng sobrang higpit guys kasi meron nga yung copper washer. So, and lalagay na natin yung bagong oil filter. Yung spring nandun sa loob. So, pag ganyan mo lagay. Pero yung ibang mga motor, yung spring nandito sa labas. Pero dahil Yamaha to, natin yung pagkakagawa nila. Nasa loob yung spring yung rubber is nandito sa labas. Tapos guys, yung higpit ito is single hand lang para hindi siya ma-lost rin. Kailangan na natin ito. Yung buto natin. Tapos natin. Patience is a virtue. Ayan, so malapit ko nang maubos yung langis. So, the bigger embudo na gagamitin nyo, mas mabilis. Yung akin kasi maliit eh. So, bastas. Yung embudo ko kasi maliit. So, kailangan natin mag-join. Ayun guys, ganun lang mag-change oil. Nakatipid tayo ng 250 pesos para sa pag-change oil kung pupunta pa tayo ng Tasa. Diba? Yun lang gagawin. And yung air filter ko, naiisan ko sa office namin kasi may air compressor doon. And yung spark plug ko, nalinisan ko na rin yan. Let's make sure na may higpit lahat bago natin paanda rin. Yung 19mm sa baba. Ayan, may higpit na lahat. And kaya na natin paanda rin ngayon. Paanda rin ko lang. Paanda rin lang for a while para lang umikot yung langis. So yun, nakatipid tayo ng 250 pesos para sa DIY na to. So ayun guys, ganun lang mag-change oil, mag-DIY change oil. Basta may proper tools, tsaka proper knowledge, or kahit konting knowledge lang, hindi naman kailangan magaling talaga kayo mag-mekaniko. So at least, diba, nakatipid tayo ng 250 pesos. 2 araw din na allowance yun. Sana nakatulong yung tips ko and how to video ko. And maraming salamat. And kung may dadagdag pa kayo na tips and kung may comments kayo, comment nyo lang dun sa baba. Mag-subscribe na kayo and share nyo tong video na to. Thank you! Bye-bye!